Inom kami buko. Kita ang mga TL. So guys, dirama. Kutsilyo ma. Paliw kutsilyo ma. So, muli mo ko din. Iihim ko. Oh. So guys, expert tayo dito. Imo nang ha. Ayaw ibutas lag. Sana lang nato ni nay dahil sa iyo di sa pikas. Silingan, guys. Ready? 1, 2, 3. Hangin ang palibot, guys. Inom lang, wala iligo ay. Lami ba? Lami. Kandi ay. Hi. Sarap. Hello. Good morning. Si mother ko. Good morning, madam. Good morning. Good morning. Yeah. Opo. Binigay ng kapitbahay. Thank you. Thank you. Thank you for dropping by. Nang kaunon ang book. Ayan, guys. Ito ng abrihan. Kanira sigurong isang maoy. Busog babaya. Ha! Good luck. Sharon! Kalami, oy. Ay, derma. Ay. Ano mamubuhat eh. Buhat ka imo. So, ang atong kutsara, guys, is the buko itself. Panit sa buko. Ano siya paghimo, guys. Hello, good morning. Thank you for watching. Yeah. Oh, mama. Oh, kanin mo. Sa iyo pa, masamad ka. Di man kadulot. Nara din siya. Sus, sa bukid, daghan ka buko dito. Dito sa among bukid eh. Na dyan, masipiar na taanis kantas lingan. Kami kayo, guys. Mga unta.
Wow, kalami. Painggit mo na to si kuya. Hmm. Lami mo, no? Lami kayo. Pagtutag bukid ba? Sa mga tagdagkan. Bida tas bukid. Hmm. Kung wala na kay bed. Hmm. Kaning gusto na kong gutong. Lumok. Kumusta naman atong kapayas nga way bunga? Hmm. May bunga dugay kaayo mo dako. Murag na south. Lami ay. Hmm. Magura may nagkaon og bagoong. Ngaon mi globe. Butong. Diyan pa nato ni. Be. Kamot. Himo ta kutsara. Okay. San ka sa Pinas? Sa ano? Sa Mindanao. Davao. Thank you for coming in. Oh, madaplin. Alam mo yung Bisaya? Wala man ni unod. Eh. Tiil. Sarap. Excited na si motherhood. Inom mong tubig. Ano siya lasa? Lami. Tamis. Lami kayo. Ame kayo. Hmm. Tapos na kaay ko. Ay gusto kay mo inom. Pa. Ang lami. Ano pa ka? Ang gamay na. Wala na di ay. Be, hangpon. Ni. Napa, uy. Hawd ka ikuan ni. Mamutungay si bukid. Yeah! Mo nang isa. Wala na yung kutsara. Gawa tayo ng kutsara. Na ako'y kutsara. Ako'y kutsara, oh. Panit sa butong. Ayan, ganyan lang yan. How to eat buko na walang kutsara. Ang sarap. Oh! Lame.
Bye-bye! Thank you for watching, guys. Sana nainggit kayo. Uwi na kayo sa bukid. Maraming buko. Bye-bye! Ingatan nawa. Thank you! Ano yan? At taga Bisaya. Wait lang. Hindi ko mabasa. Tingkod sa taga Bisaya ka. Sa Mindanao. Davao. Na po. Joke lang po. Hindi. Sarap talaga pag dito sa sa probinsya. Kesa pag doon sa puro mahal yung bilihin. Actually, ito, wala kaming puno ng niyog dito. Binigay lang ng kapitbahay. Hindi naman kami nanghingi. Binigyan lang kami. Sige po, ingatan nawa. Visit ko lang po yung bahay mo ha. Ano to, Manseli Vlog. Thank you for watching. Puntahan ko rin yung bahay mo. Pasensya na at nag-vlog lang kami dito ng nanay ko. Ito yung habit namin every morning. Kung ano yung mga ginagawa namin. Goodbye and God bless. Ingatan nawa. Take care. Bye-bye, mama. Bye. Bye-bye kay kay Ma'am Mariceli. Sorry po, hindi ko nabasa kasi. Mariceli Vlog. Bye.